So, andito ako ngayon sa Robinson's Mall. So, binutom ako kaya napunta ako sa Gyudun Ramen. So, umorder ako ng beef Gyudun at saka ng Gyudun Ramen. So, wait tayo ng ilang minutes. Okay, ito yung dito ako umupo kasi maganda yung view. Tadan! So, ito na yung in-order ko, yung beef Gyudun at saka yung Gyudun Ramen. So, let's try this. Okay. Hinalo ko na yung beef at saka yung rice. Matry nga yung ramen. Sarap. Nag-crave kasi ako ng Japanese food kaya ito napasubok ako sa Gyudun Ramen. Nag-iisip kasi ako kung anong yung saan ba ako kakain, sa Chinese food ba o sa Japanese food kasi nag-crave kasi ako ng Japanese at saka sa Chinese. Pero nakita ko yung Gyudun Ramen. Ito. First time ko kumain dito. Feeling ko nga mauulit pa to. So, tabi muna natin yung beef Gyudun. So, papakinom na natin yung ramen. Nag-enjoy talaga ako gumamit ng chopstick. At saka, nag-iisa pa lang akong customer. Kaya, ito, napavideo ako habang kumakain. Grabe yung soup. Ang sarap din. Ito muna yung inubos ko kasi sarap. Okay, tabi na natin yan. So, ito naman yung beef Gyudun. Hindi tinipid yung beef, Tingnan nyo, tingnan nyo. Lapit ko nang maubos. Gutom kasi hindi ako naprofitalan. Naubos na din. Bye! SNS のせいで言葉のトゲに触れる